So hello mga paps, so ito dito, itong video natin ngayon is pagpalit ng bearing ng ating torque drive, ang male torque drive natin. So kailangan natin muna siyang linisin, yung torque drive natin, so para mas madali natin tanggalin itong mga bearing na to. So alam nyo naman siguro kung bakit natin tinawag itong male torque drive. Ito yung may parang patilos, pataas, and then yung base niya pababa. So walang oil seal to. So ang may oil seal lang natin is yung female torque drive natin. So yan kasi yung nilalagyan natin ng grasa guys, para ano, tumalas. So ang pagpokpok lang nito guys is pa X. So unahin natin yung nasa base, nasa baba, walang lakyang dyan. So pa X lang natin para alalayan lang natin yung pokpok, para makuha natin yung magandang pagtanggal ng ating torque drive bearing. So X lang natin. So continuous lang natin yung pagpokpok mga guys, yung mga paps, yung pa-X natin. So since hanggat hindi natin napapansin na lumuwag yan, so umultaw na siya. So gumamit tayo ng elevated na para mas madali siyang mapokpok at masungkit natin itong ating bearing. So continuous lang natin. Continuous lang yan, pagpokpok, X pa rin. Lagi nating bawat pagtanggal natin sa mga bearing mga paps, dapat naka-pa-X ang pagpokpok natin para... Continuous lang natin hanggat maramdaman natin na matanggal na siya yan. So, paps mga paps. So, konting pokpok na lang to. So, na-ultaw na natin. Mostly na yung unang bearing na tatanggalin natin, yung nasa base na bearing. So, continuous lang natin to sa pagpokpok para mas matanggal natin ang husto to. So, next natin po, pag natanggal natin yung nasa tok-tok na yan, yung nasa bearing na may na rubber seal. So, yan guys. Yan mga paps, natanggal na natin. So, next nating tanggalin yung clip niya. May clip tong torque drive bearing natin sa loob eh. So, yan na susungkitin natin. So, papakita ko sa iyo yan. Ito yung bearing natin sa ibabaw dyan sa may harap. And then, may clip yan dyan sa likod dyan sa may ilalim. So, yan ang kailangan nating sungkitin mga paps. Yan, nasa ilalim na yan. So, gumamit tayo ng ilaw. So, kung nakikita natin naman eh, so sungkit natin at gumamit tayo ng proper yung clipper sa mga ganyang lock. Hindi ko sure kung anong eksaktong tawag niyan, pero parang clip lock ata yan mga paps, or C-lock. So gumamit tayo ng proper tools na ganito. May bili ko lang to sa Shopee na 65 to 70 ata to mga paps. So yan o, oh. Yan ang pantanggal talaga dyan. Hindi natin kaya to ng long nose lang mga paps, kasi kailangan talaga yung pointed yung pantanggal natin dyan. So, sungkitin lang natin mga paps. May dalawang butas yan, yung lock na yan. So, pag na-shoot na natin, so, yun ang gagawin natin. Para mas madali nating matanggal yung mga lock na yan. So, ito na yon mga paps. Ito yung sinasabi ko sa inyong lock dun sa may bearing ng ating torque drive. So, yan o. May dalawang butas yan mga paps. Sakto-sakto dun sa ating biniling pangtanggal ng lock nila sa loob. Hindi yan kaya ng basta-basta plies lang mga paps, kasi ang plies kasi malaki yung dulo niya, kaya yung long nose plies malaki yun, hindi kasya dun sa butas na yan. Talagang swak na swak talagang ginawa yan para dyan sa pangsungkit na yan. So wag yung gagawin yung torque drive nyo kung wala kayong ganyan mga paps, kasi for sure mahihirapan talaga kayo magtanggal. So ito yung kailangan na gamit, ito yung lock natin. So ang susunod nating tatanggalin mga paps, so ito naman yung bearing sa pinakadulo. So pukpukin lang natin to sa ibabaw. Ito yung pinakamadaling tanggalin dyan sa lahat ng bearing dyan sa ating torque drive. So madali lang itong pukpukin. Kumamit lang tayo ng medyo sakto na hindi tatamaan itong ating male torque drive. So yan, yan. Isang pukpuk lang natin to mga paps. So okay na. Ganun lang kasimple yung pagpukpuk. So lilinisin lang natin yan mamaya mga paps, para bago natin ilagay yung bagong torque drive bearing natin. So ito yung cost na minsan pansin nyo pag nag-arangkada kayo mga paps. Ito yung bago nating bearing na nabili natin sa Shopee. So ito yung code. So Yamaha na rin para kahit papaano tumagal. Pero mura lang to paps, mga 300 plus lang to o nabili sa Shopee. So ilalagay natin yan. So yan, ito yung cost kasi ng ating... itong bearing na to pag di natin napalitan. So ito yung nagkukos lagi dun sa ano natin pag nag-aarangkada tayo. So parang may alam mo may nagrarambulan sa loob.
Siguro ito yung isa sa posibleng dahilan kasi pag di napantay yung kanyang mga bearing, may sira na, yung ikot ng torque drive natin dun sa axle natin is hindi na maganda. Saka yung partner nito, yung bearing nito sa may crankcase bearing, dapat yan. Pansinin nyo rin yan kasi nasisira din yung bearing dun sa may crankcase na yan. Cause din yun ng pag umarangkada kayo, so para naglarambulan. Yan ang mga posible yan, belt, saka yung mga bearing niya sa may axle niya, sa may primary axle ng gearbox. So linisin lang natin mga paps bago natin ilagay itong bago nating bearing. So make sure malinis para mas smooth natin ipasok itong bagong bearing natin. So ako naman mga paps, bumibili lang ako sa Shopee. Napakadaling bumili, tapos syempre alam nyo naman ha. Doon lang tayo nakakamura. So ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, unang tinanggal natin na bearing. So hindi ko alam kung tawag na bearing dyan. So ito yung unang ilalagay natin, itong may rubber seal. So ito yung huli natin tinanggal kanina. So ito naman yung ating unang ilalagay. Yung dapat yung kung ano yung may pula na yan, yun din yung nasa kaharap dyan. Nakaganyan yan mga paps. Para hindi tayo malito. Yung walang rubber seal, yun yung nasa loob, nakaharap. Yan, sa loob, nakaharap yan. So yan, palagay natin is nakaganyan, nakataob. So ilagay lang natin. Napakadali din nating ilagay lang to mga paps. Kahit lang na dalirin muna natin hanggang tumasok dun sa pinakadulo. And then pag tumigas na, pantayin lang natin. Tapos pag tumigas na to, doon natin siya pukpukin. So yan, pumasok na, pinasok na natin. So pukpukin natin to ng dahan-dahan lang. So ayan. So pukpukin natin. So ang pagpukpok natin mga paps, so ganun pa rin, mga pa-ex pa rin, para at least kung hindi natin mapantay yung ano, yung may mga mataas paglagay, may mababa, so kahit pa paano na ihabol natin yung pantay na pagpukpok natin. So alalay lang kasi hindi naman kailangan natin persento, baka mabasag din yung bearing na nilagay natin mga paps. So ayan, isasagad natin yan dun, so paps, sa pinakadulo dun sa ilalim ng ating male torque drive. So yan, lumapat na siya mga paps. So okay na yan. So once na lumapat na yan, so susunod natin yung clip lock niya. Clip lock or C-lock. Hindi ko talaga sure. So ito yung ating lock. So i-ano na muna natin. So yan mga paps, so sakto-sakto talaga yan. Ginawa talaga yung clip na yan, yung plies na yan, clip plies na yan. O hindi ko alam kung anong tawag dyan. So yan. Baka simple lang yan, ibalik lang ulit natin, tapos mararamdaman na natin yan at makikita natin kung naka-lock na ba yan ulit dun sa loob ng ating male torque drive. So yan, sundutin natin, i-check natin para sure, double check na talaga nakapasok na yung lock natin kasi medyo madilim, malalim, hindi natin ma-check ng husto. So silipin lang natin, gumamit tayo ng flashlight ng mga cellphone natin para double check natin bago natin ikabit yung isang bearing. So kailangan naka-flat talaga yung lock na yan. So ito naman ang ating isusunod, yung di ko alam kung anong tawag dito sa bearing na to paps yan. Makikita ko yung may parang may nakasulat dyan sa bearing na yan. So yun ang ibabaw, and then yung walang plain lang sa may side is yun ang pailalim natin. So lagyan natin ng konting pampadulas mga paps, langis, para mas madali nating ipasok. So madali lang din to ipasok natin mga paps, so ganun pa rin, pa-ex pa rin yung pokpok natin. And then alalay lang, alalay sa pokpok mga paps, kasi parang baka mamayan mas sobrang lakas ng pokpok natin, masira yung ilalagay natin bearing. Well, napaka-simple lang mga paps, kung ayaw nyo gumastos talaga ng malaki o magpalit yung iba, kasi na-advise talaga magpalit ng torque drive pag may mga basag kasi mahirap daw tanggalin. So ganyan lang kasimple, kailangan mo lang talaga na may proper tools para sa pagtanggal at pagkabit ng ating mga bearing ng torque drive. So yan, nailubog na natin. So so yan, ano na natin paps, na ilubog na natin. So parang pagbalik nito paps, kung paano natin tanggal, tinitingnan nyo lang na may clearance yan na ganyan. Dapat may clearance yan, hindi yung
naka-level lang dyan sa torque drive natin. So, since na medyo lubog yung ating bearing na yan dito sa ating torque drive. So, dapat mas elevated tong torque drive kaysa doon sa bearing.